Welcome aboard, and I am your next destination. So for this vlog guys, this is our last day dito sa hotel since magfa-flight na kami ngayon pauwi ng Philippines. So our flight will be Maldives to Dubai, Dubai to Cebu, and Cebu to Clark. So this vlog is all about our travel journey, kung paano nga ba yung process since COVID ngayon, ano yung process ng flight pauwi ng Philippines. So, ipapakita ko sa inyo guys yung airport na pagdadaanan namin, yung aeroplano na sasakyan namin, yung mga food na isi-serve sa aeroplano hanggang sa makarating kami sa quarantine facility sa Manila guys. So, see ya! Of course, this travel journey magsisimula sa barko guys. And dyan guys, pinababa na yung mga luggage namin. And then, isa-isa na kaming bumababa ng barko. So, goodbye NCC Nasma. Thank you for everything. Ayan guys, nasa service boat na kami. And kita sa mga mata na very excited. Tapos yan guys, padaong na kami sa Jetty Port dito sa Maldives. So dito pa lang sa puerto nila guys, sobrang ganda na guys. Kita nyo naman ang ganda ng tubig, napakalinaw. Ang sarap ng mag-dive, sarap ng maligo. And very excited kami kasi magsistay pa kami ng 3 days sa hotel. And may experience namin yung Maldives. And kakarating na namin sa jetty guys. And isa-isa nang binababa yung mga luggage namin. And we're very excited. I think you are the captain of this group. What? Are you the captain? Yes. Welcome. And what? Why you don't ask me before? I When you arrange the car? I realize it's you, so I told you to come, but I don't understand what you tell. Come or not come? no worries. Not clear. No worries. No worries. And nandito na kami sa hotel, Avoca Inn. Welcome to Maldives. And after 3 days na nakapag-relax sa hotel guys, we're on our way to the airport. And napakaganda ng daanan papuntang airport guys. Tingnan nyo naman guys. Napakaganda ng beach. So sarap pa sanang mag-extend sa Maldives guys. Kaso kailangan na naming umuwi ng Philippines and we're very excited na rin para makauwi na rin kami sa kanya-kanya naming mga families. And yun guys. Ito yung airport ng Maldives na napakaganda rin. Very classy, very elegant. Napakaganda ng airport nila guys. Maliit lang siya pero malinis. And all in all, sobrang ganda. So papasok na kami ng airport dito sa Maldives and ready na kami mag-check-in ng mga luggage namin guys. Hey mates, so meron kaming konting delay dito sa airport sa Maldives kasi hinahanapan kami ng hotel booking sa Philippines. Upon arrival daw sa Philippines kailangan meron na kaming hotel booking. So hindi namin ma-provide yon kasi yung rule ng OWA ng Philippines is that upon arrival for OFW, doon pa that time pa silang magbubook ng hotel namin. So yan guys, hindi namin ma-provide yung hotel booking. So tinatry nila kontakin yung OWA para matanong kung saang hotel ba kami sa Philippines nakabook. So nandito kami guys, yan guys, tingnan nyo sila guys. Nagantay ng tawag. So okay na daw guys and ready na kami mag-check-in dito sa airport sa Maldives. So around 5 minutes lang na delay guys. So we already have our airline ticket guys. Meron na kaming boarding pass. So meron na dito from Mali to Dubai and then Dubai to Philippines na guys. Dito kami ngayon guys na sa loob ng airport ng Mali. So napakaganda ng ano nila dito guys. Napakaganda ng airport. Very classy. Tingnan nyo guys. Wow. Ang ganda ng mga ilaw, napakalinis. Boarding gate namin guys is boarding gate number 5 and nandito na kami ngayon and waiting for our flight, 6 p.m. flight and then boarding time will be 5:35 p.m. Guys, ramdam na ramdam ko yung epekto ng COVID dito sa Maldives. Tingnan nyo naman guys, empty yung mga waiting area. Walang mga tao.
walang mga turista. So yan guys. And heto na nga yung eroplano na sasakyan namin guys, papuntang Dubai. And papasok na kami ng eroplano para hanapin yung assigned seat namin. Guys, pasok tayo. Ano kami? Ang number mo? 34H. Oh, doon ka sa dulo. Doon ka sa dulo, sir. 34H. welcome. Guys, tingnan nyo, konti lang yung pasahero dito guys. Napaka-konti ng pasahero guys. Dito. Merong pa earphone guys. So, hiram tayo ng earphone. So, merong pa, ano guys, pa TV. So, pili ka dito, information, communication, entertainment. So, pili ka ng entertainment, tapos click movie. Tapos, pili ka rin kung anong gusto mo, new movies. So yan guys, so yan yung mga choices, mga movies. So hindi ka mabuboard dito guys kasi ang daming choices. Then meron din dito mga Tagalog movies, I think. So hanapin natin. So ito guys, may films in Tagalog. So yan guys, yan yung mga choices. So mamaya manunood ako ng movie guys. So nabigay sila nitong travel hygiene kit guys. And it contains face mask, gloves, hand sanitizer, and sanitizing wipes. بما في ذلك استخدام شحن أجهزة التدخين الإلكترونية. جميع دورات المياه مزودة بأجهزة كشف الدخان. Please fasten your seatbelt whenever the seatbelt symbol is illuminated. So goodbye Maldives, and nag-take off na yung eroplano namin guys. We're heading to Dubai, and very thankful kami kasi na-experience namin yung Maldives for 3 days, and sobrang saya ng experience na yon, and hindi ko makakalimutan sa buong buhay ko yon kasi minsan lang talaga makapagbiyahe yung mga barko sa Maldives, and doon pa kami bumaba and experience namin yung Maldives. So we're lucky enough na ma-experience yung Maldives for free. Reserve dito sa eroplano, and yung choices is fish and chicken. So pinili ko yung chicken. Ito yung dinner namin guys. Yeah. Ito yung food guys. Napakasarap ng dinner guys. I really enjoyed the chicken and the dessert. And for now, mag-movie muna ako habang nagko-coffee. Tapos yan guys, may pa-stars dito sa eroplano kasi nga madilim na sa labas, and siguro para ma-relax yung mga pasahero. And it takes 3 hours and 50 minutes papuntang Dubai guys. So yan na guys, palapag na nga kami sa Dubai, and makikita mo talaga na sobrang ganda ng Dubai. Napaka-progressive niya na lugar. Guys, napakaraming ilaw, so feel mo na yung progress is nandito. Tapos yung mga daan, tingnan nyo naman guys, napakaganda. So guys, pababa na kami ng eroplano. Kakarating na namin dito sa Dubai, and dito yung business class guys. Wow. Kabayan, kamusta? So daan muna kami sa duty free dito sa Dubai guys para mamili ng mga chocolates para may konting pasalubong pag-uwi ng Philippines. So yung binili ko guys is KitKat, Cadbury, and
sneakers. So yan guys, daming choices ng mga chocolates dito. So tingin-tingin ang pwedeng mapasalubong guys, and napakaganda ng mga ginto dito. Pera lang yung kulang guys. So yan guys, ang dami. And yun guys, napakarami din pwedeng makainan dito sa loob ng Dubai Airport. And kakain muna kami saglit guys, maghahanap kami kung saan kami pwedeng makakain. Yan guys, ikot-ikot, ikot-ikot lang, ikot-ikot-ikot lang. So since naghahanap kami ng burger guys, so dito kami napadpad sa McDonald's for a Big Mac. So guys, kain muna kami dito sa McDo. Kasama tayo. Kasama naman tayo. Kasama naman tayo. Hindi naman tayo sa'yo. Sila nga ako. Dahil sobrang gutom na guys. It's, anong oras na? 12? Hindi ba? 11:40. It's 11:40 na dito sa Dubai. And our next flight will be Dubai to Cebu and then Cebu to Clark pa. So mahabang biyahe pa guys. So kakain muna kami. And yung order namin guys is Big Mac na meal. Tapos large fries and drinks. Hindi ba malita doon? Guys, kain tayo. Mm. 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 Isang taon guys, bago natin ulit ng McDonald's ng Big Mac. May isang taon. So guys, ang ganda dito sa Candy Dubai. Yan, wow. Daming candies. 360 degrees ng mga candies guys. Ano naman guys. Oh, wow. Wow, ang ganda guys. Meron din dito ang Nutella store guys. Yan. So mga Nutella lover dyan, merong Nutella store dito sa Dubai Airport. And ang ganda ng restaurant, ng kainan. And then Costa Coffee. Guys, ang ganda din ng Costa Coffee dito. So, nag-order ako ng cappuccino, isa, and then ice caramel na macchiato. So, total bill is 56 dirhams or $16. So, yan guys. So, ito na yung nabili namin na coffee guys. Ice caramel, ice chocolate macchiato, and then cappuccino. Yung coffee namin guys. Wow, sarap. Ang sarap nitong ano guys. Itong ice chocolate macchiato. So after a few minutes, yan guys, boarding na kami, and yun yung eroplano. Yan. So boarding papuntang Clark via Cebu from Dubai. So guys, kung gaano ka konti yung pasahero doon sa Maldives papuntang Dubai, gano'n naman kadami yung passenger papuntang Clark. For now, goodbye Dubai. See you in a bit, Philippines. So nandito na kami sa loob ng eroplano guys, and hahanapin na namin yung seat number namin. And tingnan nyo naman guys, sobrang dami ng pasahero dito sa eroplano, and hindi uso yung social distancing dito guys. Kung gaano kakonti yung pasahero from Maldives to Dubai, gano'n naman kadami yung pasahero from Dubai to Philippines. After few hours of waiting guys, dinner is served, and heto yung food namin guys. May croissant bread, mixed fruits, yogurt,
and beef with rice. So kung gaano ko nagustuhan yung food guys from our flight from Maldives to Dubai, ganun ko naman ka hindi nagustuhan yung food dito guys. Sobrang alat. Nung una akala ko ako lang yung naaalatan sa food, and then tinanong ko yung mga kasamahan ko kung kamusta yung food. Ang sabi nila, sobrang alat daw. We've just arrived dito sa Philippines. Welcome to the Philippines. Welcome to Diosdado Macapagal International Airport. So yan guys, nandito na, start na yung pila kasi may fill upan kami ng mga form and then dadaan kami ng swab test bago kami dalhin sa hotel guys. And then dito na nga kami sa loob ng bus guys and papunta na kami ng hotel. And tingnan nyo naman guys yung may tsura namin, Hagardo Versosa na, sobrang pagod and gutom na. So this is our assigned hotel. Best Western Hotel Bendex dito sa San Fernando, Pampanga. So yung OWA yung nagbook ng hotel na to guys, para while waiting for our swab result, makapagpahinga muna kami and hopefully negative yung result ng swab test namin guys para makauwi na rin kami sa kanya-kanya namin mga province. So, nandito na nga kami sa hotel guys. Nakapag-check-in na kami dito sa hotel. And my travel journey ends here. So, nag-start yung travel journey ko guys from ship, going back home dito sa Philippines. And we will stay here sa hotel for around 2 to 3 days while waiting for our swab result. So, hopefully, negative yung result namin guys para makauwi na rin kami sa kanya-kanya namin mga province. And hope nag-enjoy kayo sa travel journey vlog na to guys. So, sa hindi pa nag-subscribe sa channel ko, please do subscribe to my channel. Just click the subscribe button and also hit the notification bell para updated kayo sa lahat ng mga vlogs na i-upload ko. And this is Dexter always saying, bon voyage, keep safe guys, and I am your Dex Destination.